maraming salamat po, Mrs. Rosalinda. And of course, for our second set, kasabot naman talaga si Kagawa. Ako marang sa taas na nakakututan. Ano man bunsik lang ito? Ayan, para sa ating second set of zumba, tinatawagan namin si Coach Awad, Joey Boy, to lead the dance floor. Ayan, pwede na po tayong pumunta sa unahan. At habang sumasayaw po tayo, may iikot po na magpipili kung sino yung nag-stand out yung outfit tonight. Where? Meron po kami kukunin na tatlo nag-stand out tonight ng best in outfit. And for our second runner-up, we're gonna see House and Charas. What is notification? Sir Fred, what is that? Ah, we have people! Oh my God! Ayan, tinatawagan po lahat ng participant na pumunta na po sa unahan para ipagpatuloy yung zumba dance natin. Thank you po. Thank you, Sir Fred. Thank you so much for having a zumba. We have a big booth.
Sir Fred. Hi, Pusata. Good night. Good night, Sir Fred. Okay, enjoy our show. Thank you, Sir Fred. Thank you for the gift. At least the older ones giving it. Yes, that's right. Grandma Red, catching breath. ABC, she still has strongness. Yes. It doesn't matter. Grandma Red, thank you so much. Dirin sa ako ka na. Beautiful. Dito na napagdagaw. Ano ko sa'yo?
Ay, hala, nagpa, sorry. Sorry, ano. Sorry pa. Hi, Aizad. Hi, this Bisaya vlog. Thank you, JS. Sabi nung ginalitan daw ako. Nakalive ako. Say hi. Thank you so much. Sa sunod naman, rin naman daw kita. Bakit ako? Presentasyon. Hindi yung paano busy. Maki-maki na ako lang. Okay, ano? Meron ba asawa ka na? Hindi, daraan ka na. Maraman okay man siya. Ito na siya. Balik naman tayo sa September. Ano yan? Nakainin na ako. Yan nga, Mapigilig. Mapigilig. Wah!
How is that? Demiro-miro ka. Right, diretso na ini.
sa lahat po ng nakikita. NPO. Sa lahat po ng nakikita. What will be, will be.
Mommy Rowena to lead the dance floor for our last dance. Mommy Rowena, ilaban po. Nasaan ito? Sino yun? Nananggana sa outfit? Nananggana sa outfit? Ito na sila na. Nano, may nabibino? May nano. Mommy Rowena, nasaan ka po? Thank you so much, sir. Bago natin i-award ang ating best outfit at ang ating Hataw Galaw winner for tonight. Malamig. Kayo ini? Sora man laman. Inom na kami na duwa. Inubos ko na, my God. Thank you so much.
partner yung nilagay mo? Ayan. Pupunta po tayo dito sa unahan. Si Mami, I guess meron siya. Mami, dito ka muna sa taas. Sino pa? Ay, si Mother. Ikaw, mami. Okay. Tawag mo tayo outfit. Sino? Ano muna natin i-award for our second runner-up? Sino pa? Sige, dadaanan lang natin sa iyawan. Tama? Dadaan natin sa iyawan at palakpakan kung sino ang ating second runner-up. Para sa ating best outfit for tonight. Ayan! Sino ang best? Para kay... Paano mo malaman? Ay, Maritis na So, ito po yung ating candidate number 1, si Mami, candidate number 2, at candidate number 3. Candidate. So, idadaan natin sa liyawan ng palakpakan para sa ating second placer. So, sino kaya? Para sa ating candidate number 1. Sino number 1? Sino number 1? Okay, meron tayong 970 package na bilang namin yun. And of course, sa ating candidate number 2, meron tayong 8.4 thousand. How about candidate number 3? Ay, kasalat na natin yung winner. So, award na natin yung second runner-up partner. Ito. Para sa ating second runner-up, syempre, walang iba kundi sino? Si candidate number 1! Ayan, maraming. Baklaan din mo yung For our second runner-up, we receive a cash crown. Charas. Cash worth 500,000. 500 John? Para sa ating first runner-up, sino kaya? Sino ba? Ayan, para sa ating first runner-up, candidate number 2. And the winner is candidate number 3. You are standing tonight because you got the best outfit. Wala na po bang mag-special match dyan? Kasi pipili na po kami na 10 ba, friend? 10 ang sasayaw sa unahan para sa hataw galaw. So, sino ka partner yung mga nalagyan? Iikot ka pa lang. Sige, anak. Ikot ka. Go na, anak. Bugnutot mo ha. The winner is... Asyado kita, ano yan? Sige, partner. Buti to kasi wala na doon na ID. Hindi ako naniniwala. Dali mo sa unahan, partner. Thank you so much for watching 6 million in the house. Thank you.
Ayan. Coach Joey. Awat, buhay ka pa po. Asan ka sa pakita? Coach Joey. Hi, lady. Sana wag ako piliin. Coach Joey. Kasama ka po sa Kato na! Go! Kato na! Coach Sana- Boy, ikaw po yung mag-ano dito. Ikaw yung head. Head answer ka po tonight po. Coach Boy. Oh, lahat. Sino pa? Tulo lang. Okay. Tatlo lang pala kasi yung mananalo ay second, first, and the winner. So, tatlo lang po pala. Ay, magaling nga din si Ate Mercy. Oh, Ate Mercy! Itodo mo na yun. Ate, itodo mo na. Si Coach mo yung bahala ng song. Go, Ate! Ayan, palagpakan naman natin yung tatlo. Siyempre, ka-grupo niyo yan. Supportahan niyo naman. Tama, ma'am? Ay! Sorry, sorry. Sorry man, sorry. Ayan, nasa yung mga tagapagsahan. Go! Ah! Mga tagapagsahan. Ah! Tama ba? Dalawa. Boy, tama po. Thank you so Magayon much naman. po. Magyan kay may ano, may bayon man may. Siyempre, bago natin yung award ng leader para sa ating Pag ang bata dahil na.
With the organizers for tonight. Of course, bago ko po ibigay, just first read the citation, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Bagsahan Zumba Group. In grateful recognition of your outstanding dedication, high energy, and inspiring commitment to promoting health and wellness within our community. Your passion for fitness brings joy, unity, and vitality to everyone involved. Given this great day of August 2026 at Barangay Bagsahan in Sorsogon, sign, Pulong Barangay, Honorable Danilo Infornes, sign, Honorable Lucid V. Pancho, Barangay Tagaw. To all that Bagsahan Zumba Group, pwede po tayong pumunta dito sa unahan for the photo opportunity. Dahil ang pagkain po natin ay papanis na. Bagsahan Zumba Group and representative. Ay, thank you sa gift. Asan po sila? Dito po kayo sa taas. Thank you sa gift. Since sparkle. Thank you. Pero may yung pag-sparkle. Ayun ko lang. Ayun ko pa nito. Ate Lourdes. Hi, mami. Bagsangan na, bagsangan. Ay, bagsangan ko. Ikaw na na. Ay, bagsangan. Ako na. Ako na. Come here. Umakyat po tayo sa taas. Yan. Ayan, thank you so much, Bagsahan Zumba Dance Group, for organizing this wonderful. And of course, to Mami Rosalinda Luna for her initiative in promoting a healthy lifestyle through conducting regular Zumba activities. Pagka mga bata na in the barangay. Kiribol ka ba? Pagka mga bata na yun na magkiribol ka ba? Ay, girls, girls! Ay, thank you so much! Ala, haga! Nani yun? Luis, sagyan! Sali ako dyan! Ay! Isa pa! What more? More! Ay, nag-send sa gift. Uy, ito! Hi! May gift. ayan, palakpakan naman natin si Mami Rosalinda. Thank you, so Sir much. Jel. And of course, to Thank you, our... Sai Sparkles. My God. Ay, may pa-surprise si Mami. Ano to? Tatlong active na. Okay, tatlong aktibo na. Thank you. Zumba dancer. Okay, sige po. Isasabi niyo daw yung tatlong aktibo. Okay, na Zumba dancers. Sige po, sino yun? Una! Thanks, so God bless you. Wala bang background ano dyan? Yung drum? Thank you so much Drum for the roll. gift. Sino yun? Anita, beautiful Anita, thank you so much. Mrs. Adel Pacapusano, you are one of the active member of Zumba Group. The other one, sino yung nanay? Ayan, beautiful and orange. Si nanay. Ayan, para sa ating second member na active, sino yan? Yan o, sa ano, Ubin. Si Manny Ubin, Alduan. Gusto mo talaga, sino pa? Gusto mo talaga?
Mrs. Christine Marmoy. Fabulous outfit. Merry Christmas, Ate Christine. Very much fun. And of course, the winner. Magkakitan mga bata ha. Magkakang bata. Minsan napapagkamalan talaga ng mga dala-dala. Anong paradiso sa Diyos? Si Marta. For this year, Mutiyak ng Zumba 2026 is no other than Mrs. Wala bang masakaan? May pinakot tayo. Siyempre, meron pa! Hindi lang pala top 3, kasama ka din, Mrs. Mrs. Lily Rip. Tama po ba? Lendy. Lendy. Tama po? Lily, tama. Ah! Lily. Thank you, Anita.
calculator ay pagod na nakaka-picture. So, palakpakan to. I-ready nyo na. Ay, sino yung nagsayang sa Ayan! Si Mami ang ating candidate number 1, candidate number 2, and candidate number 3. So, nakita niyo naman kanina yung sayaw ng tatlong mamis natin. So, sino sa kanila ang winner for Mataw Gala for tonight? Ayan, para sa ating mami, candidate number 1. Woo! Ano, palakpakan mo. Okay, meron siya 199 na palakpak. Candidate number 2. Woo! 189. Si Mami! Meron siya 200. So, isa lang yung namang ni Mami. So, para sa ating second runner-up, to be awarded by our sponsors, dito po tayo sa unahan. You are the second runner-up, candidate number 2. Si Mami Ingrid. Yay! Ayan, the winner will receive Okay, 1, 2, 3. Okay. and for our first runner-up, it's no other than candidate number 1. And of course, the winner is Mommy. Mama. And the winner is Mommy Daisy from San Agustin. Ayan, thank you so much. And of course, to all the participants, give thanks to all. And see you next year. Ayan. Pwede na po tayong pumila sa ating Hindi na kita makaundo. batlo. Food na prepare ng ating organizer. Ay, lahat pala ng participants. And again, this is Roby Ginola. Hindi na ako mag... Wow, sign ka. Para na kami. Bravo. Naman na. And enjoy the rest of the Bye-bye. night. Thank you. Kagayon! Ay, nakaganyanan niya. Kagayon. Excuse me, excuse me. So, sa lahat po daw po ng participant, meron tayo Thank you so much. sa leader. Maaari na lang po tayo pumunta doon. Din. Ang participant. Din ang karamigas. Meron po tayong konting kainan. Snacks. Snacks ba yun? Dinner. At hingan po
tayo pa uwi sa lahat ng malayong barangay. Thank you so much for watching. I need to change outfit. Excuse me. Daw si Gabriel, di putanan. Hoy! Nagliliwan ako. Oh my god. Excuse me. Sorry. My god. Excuse me, mom. Oh my god. Bunga. No. Happy birthday kay Gabriel, ha? Wala ako. Doon ko naman. Sabi ano.
Happy birthday kay Mika. Birthday nga ni Nay. Kali mamay. Kunyari siya, hindi mo. Sir Jeff, hello. Hello, I need to end the live. Thank you so much for watching.